good evening. Welcome to my YouTube channel. It's me, Marie Per Vlogs. Ang video nito po guys is house shifting ulit po tayo. Today is March 24. Nag-i-impake na po kami kasi bukas Thursday pupunta po kami sa bagong lilipatan namin for final checking. Yung final na linis, final fixing ng mga lights and everything. So, lahat po yan ay aking i-inspectionan para sa Friday po ng tanghali is maglilipat na kami. And today, I'm going to show you guys yung mga inimpake naming mga kagamitan. Follow me! Ito na po tayo sa labas. Ipapakita ko sa inyo yung mga na-impake na namin. Pero doon sa kusina, yung mga iba nakapak na siya. Meron lang mga ibang kukunti mga gamit dyan. And sa bathroom, wala na po. Yung mga gagamitin na lang namin for 2 days. Okay? Ito na po yung mga naipake namin. And yung gamit namin sa bathroom. Mga iba nandyan na bubot. Itong box na to, lahat yan is mga damit ko yan. Yun. Kasi naman po, yan, ito, tapos yung sa loob. Yan, ito sa akin to. Mga abubot ko. Kusina, mari items, bags, mari items sa room. Yan, hanggang doon sa, ito akin po lahat yan. Alright guys, so marami pa ang aming mga inimpake. Samahan niyo ako guys sa aming paglilipat sa Friday afternoon. One eternity later. Hi guys! Good evening! Marie Per Vlogs. Today is March 26 and the second day of impake. But at this hour po, pumunta na po kami sa lilipatan namin bahay for final checking and make sure na lahat po ay properly fixed. Make sure na yung AC is properly working, ang tubig, ang heater, mga cabinet, and so on and so forth. Okay? Tonight is our last night sa aming old house. And tomorrow night, Friday, is our first night na dito po sa bagong bahay namin. Ito na po ang bagong lilipatan namin guys. Pasok po tayo. Okay. Linis po tayo. And yung AC, nalinisan kanina. So, it is perfectly fine. Ayan po. Ayan po yung aming room. And basang-basa po yan kasi you can see may mga sofa kasi naglilinis, nagmamop, nagbabrush. Okay. Una namin binitbit ang aking mga halaman. Pero marami pa akong mga halaman doon. Hello! Welcome to our new home! Yan! Kung nasaan ako, kasama ko rin sila syempre. Ito yung bintana. Nilalaban pa yung mga yung kurtina. Yan ang aming bedroom. Ito yung cabinet nila. So 3 doors saka 2 doors. Pero may dalawa pa akong cabinet sa bahay. And pasok tayo. May attached bathroom po siya guys. And charan! Busy kami na naglilinis. Okay. Toilet. May bed siya. Hindi pa tapos guys. Alright! Good morning guys! Today is March 26 and this is our last day sa room na to. And in a short while, continuation po ng pagbabalot namin ng mga gamit. Marami pa kasi mga anik-anik na dapat i-impake. So, mga 10 o'clock po dito, Qatar time. Ayan, darating na po yung rinentahan kung mag-shifting. Tapos, kita-kits na lang po tayo doon sa bagong bahay. Ayan, good morning po. Eto, umaga haggard na naman po guys kasi eto na yung finale. Papakita ko sa inyo yung mga ano yung mga pinaggagawa namin ngayon. Right? Yan.
So, ito po yung floor. And yung bed namin wala na. Ayun. So, open yung ano. Wala na rin siyang laman. Wala na. I-dismantle to mamaya. And yan yung bintana. Wala na rin yung kurtina. Yung mga abubot. Yan. Yun naman yung computer. Wala na. Nauna na yung dalawang monitor. Pinag-take na siya doon. So, sobrang gulo na siya, guys. Yun. Kung hindi pa tapos ang aming pag-iimpake kasi marami pa. Yan. Tapos yung mga shoe rack doon. Yan. Hindi pa tapos yan. Pang-packing. Marami pang laman yan, guys. Puro mga sapatos. Update lang po kayo. Yan po yung mga additional na mga gamit namin. Yun, hanggang doon. Yan. Yan, dami, no? So, ito, guys. At heto na nga, super duper pagod. Continuation ng pagod namin kahapon. Kasi kagabi, yung mga ibang bagay, nakita nyo naman, is pinanhit niya namin doon sa kabilang bagay. The good thing is, itong room namin ngayon is nasa kabilang ano lang siya, nasa kabilang kalye. So, malapit lang. Yung mga plans, mga monitor, yung mga ibang important documents, mga camera, mga jewelries, lahat nandun na po yun, guys. Friday na Friday, it's not a rest day. Na, mga basura na lang, which is lilinisin na lang mamaya yan. Yung mga iba yung cabinet, nilagay na sa baba. Yan, puno-puno na po sila, guys. There you go, guys. Finally, it's over. No more things outside. Lahat po ng mga gamit namin nandito na po sa baba. Papakita ko po sa inyo. Yan. Yan po yung elevator. Yung mga gamit na yan. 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 Namin. Bahala na. Yan. Punong-puno na, guys. Punong-puno na po. Yan. Say hello! Hindi niya narinig. Ayan po, guys, marami pa yan. At nandito na kami, guys, sa bago naming bahay. Ang gulo-gulo ng mga gamit. Hindi mo alam kung ano yung una mong gagawin, ano yung una mong hahawakan sa dami ng mga gamit, mga abubot ba sa buhay-buhay. And then, yun, ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo. Gusto kong baguhin tong bed namin. Dapat pa ganon. Hindi pa ganito. 6.5 hours later. Hello guys! It's me, Mahiper Vlogs. And the time check is 6 p.m. here in Qatar. And then ngayon lang po kami natapos sa paglilipat ng aming bagong bahay. And pag sinabi na ngayon lang natapos, ibig sabihin, our stuff are done. I'm going to show you guys yung outcome na po ng aming bahay. Tutur ko po kayo. Pa lang, ito yung tatamo sa'yo. Yan ang aming shoe rack. Pasok tayo, guys. Home tour po kayo. Yun. Yan na po, guys. Hi. No. Yan. Aming cabinet. Yun. Siyempre, nandoon yung mahiwagang arenola. Yan, puno-puno yan ng ng inyong mga entry, guys. Lahat din po yan, mga damit ko, guys. At marami na rin po akong nilagay sa ayun, malaking luggage ko. Yung mga damit na hindi ko siya ginagamit. Ay, tutur ko din ko yung dito sa loob ng aming toilet. There you go. Yan. Yung labahan, nandiyan pa rin. Maglalaba pa lang po ako bukas kasi hindi na kaya ng tawang lupa ko. Yan. Ang aming toilet, ginawa ko siya. Yan, punong-puno ng yun, punong-puno po ng halaman. Ito pa ng pinesto, guys. There you go. Okay, yan din naman. So, bago. Eto. Yan. Puro mga halaman. Yung mga stock namin. Dito ko lang sila pinesto, guys. Ayan po guys ha, pinakita ko na sa inyo ang aming bagong bahay. Kung nagustuhan niyo po ang video na to,
don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs. And don't forget to hit the bell button, of course, bell all, para makareceive po kayo ng mga notifications galing sa mga lahat ng mga videos ko na uploaded at live stream ko. Hanggang sa susunod na video po. Bye!